morning mga Repapeepz. This is day 2 sa akong pag-stay sa Boracay. Woo! What a beautiful island, guys. And karon magtanaw-tanaw nito sa nahan kay makita niyo asa may pwede makatry sa ilang crystal kayak kay syempre di man makompleto ang Boracay stay niyo kung di ka makatry sa ilang crystal kayak. You ready na ka? Excited na ka ba? Nice and fish there. Grabe. Henan Crystal Sands. Woo! Henan Crystal Sands. Nice mo diri day. Pero later guys, mamalhin mi dito sa Henan Palm Beach Resort. Ay dito mi magstay sa more remaining 2 days sa Boracay. And hanggang hapon kasi pangatto mi sa other parts diri sa Boracay. Matry mi og ito ilang ko tayo nga ba? Katong road trip sa kapunta to the moon. Uy, dili yun. Sige, picture eh. Anyway guys, picture sa aming job sa hotspot. Picture ba sa outing. Pero let's go! So before coming the crystal diet, can a pictures of me. One eternity later. Alright, Repapeepz! Mag-try na sa lang crystal kayak diri sa Boracay. With the master. Bawal pala malikot. Tagalog pala tayo dito eh. Dili kompleto ang imong pag-ari sa Boracay guys kung dili ka makasali sa ilang crystal kayak. So, muna atong isulayan karon. Kaya tayong mga pusing-pusing ang mga di basta-basta. Kaya itong mga photographer ang mga tigkayak. Kaya mga mahilig kayo ba? Nabalbaan na ni isa. Sure tayo. Kaya ba dito yung magandang spot. Dito. Picture tayo. O diba? Pang ibang shot oh. Wow! Yung shot dito sa mga isang kaya. Kano picture may nga kaming dua. Pang profile photo ba? Gusto naman Babs? Nalipong pa kayo, nalipong. Tingnan dito, pagdikit mo. Okay, Repapeepz, napitry ng pinaka-rare nga post dili kanay sila lalong kumun na magkaya ng mga nasa babaw eh, mga pang girly shots, so kaya mga manly shots muna guys. Let's go! Ginagawa mo! Bruh. Man, boys, buhay ba rin siya? Alright, mga Repapeepz, naami karon diri sa Hello Mango. Try mo sila lahang Hello Mango product. Nga sila famous na nila nga kuan nga kananan. So amo i-try syempre kung asa lang yung lang adtuon nga or makaon nila ni amo na i-try. Picture na yun. Hello Mango. Nangitom naman ko, Zoy. Tukol ko gabo. Nangitom naman. Sugod na tag-ito man ini. Dito mo dali sa kwan. Ito may sugod. Sana enjoy lang ron guys. Hello Mango. Peace out. 1 hour later. What is up, Repapeepz? Nakabalhin na jud mi diri sa Henan Palm Beach Resort. And of course, basta mayani nga mga klase nga mga hotel, i-room tour dito mo guys. Para of course, makita po ninyo ang among gistayhan diri ba? Pwede na! So, syempre, entrance. Hanta dito sa CR and all. So, tara, i-room tour na mo mga Repapeepz. Alright, Repapeepz, mo na ilahang CR diri sa Henan Palm Beach Resort. Shower room or area, whatever. The Royal Throne. Oh, and then naka-chill day, guys. Mag-bathtub ka, pero makita ka sa gawas. Pero kung hindi po ganahan makita, or di ganahan makita sa mga, may blinds, close na ng blinds, matik na na. Oh, di ba? So, pasida rin sa gawas, guys. Silang bed. Duwag yapon, kung family mo, okay ra. Ilahang mirror. Flex na tali. Oh, piyawa. Ilahang TV.
And ako na nagitanaw ganina. Ako na nagitanaw na sa ref diri. Sila mga baso kape. Bag na ni padulong. Na. Kailangan ka magsusulat. Charing. Napod day table and 2 chess babs. So may nga, busy na upload din na. Di pa disturbo guys. So na-disturbo ngayon, i-upload pa na sa yung mga photos. So mga na guys, itong gingon na ganyan dito, bathtub, bakitaan, pero hindi na i-close eh. Pero may lain makita, kami cameraman. Hindi na i-close na ako, bathtub, gano'n na. And ang pinakaganahan ako din guys is their veranda. Alright, kaning close mo ni. Ato mong charger para na-effect ba? Open na po da. Effect ka good na. Ayun, ilang buwan. Ito maabri. Ay, pistol slide ba din eh. Nadi ay, nakahalay-halay namin. Don't mind that na lang. O, diba? And yung makita nyo rin guys, it's their pool area. Wow! Sabi ka, Chuy eh. Woo! And Palm Beach Resort. 6th floor, may tama na guys. And dito nga, pagpagawas mo din eh, dito na napadlong sa ilang beachfront. So later, mga tumid dito. Then, onya, nice kayong sunset dito guys. So, syempre pa, video-video pa kung sabi ka vlog na kaya basta nga ng mga sunset ba. Oh, picture ba yun? Hindi ba? Nice mga rin. Alright, Repapeepz, so far sa mga natuan ng mga hotel and resort, mo dyan ni ang pinaka the best. For me lang sa mga natuan, bitaw na. So, muna to guys, quick room tour. Hope nga na-enjoy mo tan-aw din and later matutawag di mall kay wala kay magwar wala lakwatsa na laway wala lakwatsa dito kay manan ami dito og mga uban pang mga tanawon mo. So again, yeah, see you. Meanwhile, Nami diri sa shore guys. Kay among giapas ang sunset pero bad timing kay one man kanang daga magpanganod. Wala kay di pregapon nga grabe di sa kawing. Dagan kay ka sailing sunset sailing. Di ba na ka sunset sailing? Pero malas nag-sunset sailing karon kay wala man sila nakapas sa kuan jud damoy dagang clouds good. Abot na kaani ugma mo try ta ugma no. Bentaog ba lagi kay kuan kanang wala kay clouds para maklaro jud bitaw ang sunset and then once ka sunset mo kay sin orange kayo. okay. Makalingaw may tanawon ba? Oh. Pero it's still standing on view guys. Kaya rin dito gapon. Wala dito makapicture. Pero karon sayang. Try na to ugma kung wala ba kay clouds para makakita dito sa sunset nga wala clouds. Nice gapon di south. Mga nakapait mi og alam na dis. So nag-hike mi kaya sa D-Mall guys para mo misuroy ang lugar dito. Daghan di baligya. Mga pagkaunan, restaurant, seafoods, daghan din kayo. So kami nga nita tag asta makatipid guys, makabarato. So namin din nakit sa V-Hub. Namin nakitaan din nga mga souvenir shops nga barato di kayo. So kamo, kita mo mga barato-barato kayo gamay. Presyo gamay. Dili sa V-Hub dapat pakita V-Hub. Station 3 ata ni Ma'am Zong. Oh, Station 3 din siya guys. Yeah. So guys, tara sa dogma. What's up, Repapeepz? That's it for this video. End of day 2. And mamahuay na mi kay grabe ang mga activity kanina. Gikan sa pagsakay-sakay sa Crystal Kayak, padlong sa Dimo, laglag. Station 3 going to Station 1, hiking, the picture. Inpilid kayo so mo to. Karon guys, pahuway sa mi. And tomorrow mga tumi o maglantor mi. Mga tumi sa other tourist spots diri sa Boracay, then dito sa Picas side. Nantang maka sigo pa ang oras. And then pagkahapon na kay langoy-langoy di sa pool and then tiwas ligo sa dagat kay wa kay may kaligog dagat guys.
Crystal kahit may ligo kayo. So mo to guys. And don't forget by the way to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell for ma-update ka kung nakabang vlog yung i-upload. See you sa day 3, part 3 mga Repapeepz. Chill out. Peace.